This province of Cotabato tour is day 1 of our 4 days and 3 nights Soxargen plus Maguindanao tour. This tour is organized by Lakwa Cherang Negra, a travel coordinator who organizes different tours in Mindanao. Please check her Facebook page for more information. Turn left when you reach Baguer Crossing if you are from Cotabato, while turn right if you are from Davao. From there, it will just be a 10 to 15 minutes drive to Evergreen Heights. 6 a.m. kakadating lang namin dito sa Evergreen Heights Mountain Park. Dito to sa province of Cotabato. So, mga more or less, nag-drive kami ng mga 2.5 to 3 hours from Digos, Davao del Sur. And yan, pasok na tayo. Magkano entrance fee dito kaya? Yeah, 50 pesos daw yung entrance fee. Yan. Wala pang tao kasi nga super aga pa lang. And ayos to kasi hindi pa masyadong mainit yung araw. Wow. Ang laki siya ng mountain resort. Mountain park. May mga rooms doon sa baba na for overnight siguro. And ito yung kanilang restaurant and cafe na sana open na para makapag-breakfast kami. Ayan, kitang-kita nyo yung mga mountain ranges. Panik tayo dito. Maganda pa kasi walang ibang tao pang may marami ng ibang tao. Dito. Ano, nangangatog na ako. Kaya. Tama na, ba't nilalamig ka ba? Ayan, punta tayo dito O, papunta naman doon. sa parang view deck. Malamig ang simoy ng hangin kasi nga maaga pa. Kung tanghali kami pupunta dito, baka maluluto na kasi init. Wow! Look! Diba? Tapos yan, pa-sunrise pa lang. Yan, kakataas pa lang ng araw. Ganda. Papanik kami dun sa mas mataas pang part na nandoon yung duyan na nakikita ko sa mga picture na pinapost ng mga nagpupunta dito. Yung mga pine trees na mga kakatanim pa lang nila. Okay, ito siguro yung highest level dito sa Evergreen Heights. Ganda oh. Perfect talagang time na magpunta dito pag morning siguro sa kapag pa-sunset para hindi ganun katirik yung araw. Mas may enjoy nyo yung view. Look. Wow. Ang taas namin. Puro bundok ng province of Cotabato. Tapos ito yung duyan na sinasabi ko sa inyo. Hindi ko na makita yung ano. Ganda no? Kakatapos lang namin mag-picture dito sa part na to. Tapos bababa na kami dito. Pero konting ingat lang kasi walang kapitan. Medyo madulas. Ha? Tignan nyo. Ang ganda ng bundok. Nice, right? Evergreen Heights Mountain Park is a park cafe getaway destination located in the mountain of Sitio de Lumangcom, Kimarayag,
Pigkawayan, Cotabato Province. Entrance fee is 50 pesos per person, and they also have rooms for overnight stays. Double rooms for 2 guests with breakfast is only 2,500, while family rooms good for 7 to 20 persons is only 3,500, breakfast not included. You can message them in their Facebook page for reservations. Ayan. Tapos na kami mag-picture dito sa part na to. And dilipat na kami sa lilim kasi medyo umiinit na. Tignan niyo yung view dito. Ganda ng mountain ranges. Di ko lang alam kung anong tawag dyan sa bundok na yun. Ayan. One last look bago kami umalis dito. Breakfast na kami dito sa Cotabato Province. Ini yung background namin. Ayan ang breakfast namin ay chicken inasal, mangosteen juice. Tapos ayan, ang ganda nung background namin. Farm. So yes, team, kaya na. Okay, quick side trip lang. Pipicture lang kami dito sa signage na merong Cotabato. I love Hamat Cotabato. Ang Cotabato ay ang 56th province sa aking Project 82 Philippines. 26 province to go. #Pilipinas muna.